Hello mga tips! Welcome to my new vlog. This time po, nandito lang tayo sa loob ng house at mag-unboxing po tayo ng aking bagong gimbal, DJI Osmo4. Okay? So, bubuksan na po natin para hindi na po kayo mahilo sa mga videos ko. Yan. Tama ba? Punta na po natin, no? Ayan. Ito po ay DJI Osmo4 magnetic phone clamps, and then meron siyang storage pouch, power cable, and grip tripod, magnetic ring holder. Ilalagay natin sa cellphone para isasalpak na lang natin, hindi na tayo magbabalance. And then meron ding wrist strap and manual. Ito po ang naman niya. So, yan. Okay. So, open na po natin. So, heto na po. Bubuksan na po natin. Ayan. And then, this is Great Magnetic Moments. Ayan na po. Siya. And then, ito yung magnetic. Ilalagay natin sa likod ng cellphone. And then, of course, yung sticker niya. And then, the manual. Quick start guide. Okay. Then, ito yung lalagay natin sa cellphone para guide, alignment guide. Pouch. Osmo. Okay. Meron din siyang wrist strap para siguro hindi mahulog.
Wow! Just a glance. Magnet. Magaang lang siya, no? Tanggalin muna natin. Galing, no? Ooh! Okay. Ito yung kanyang tripod. Charge siya. So, ayan na po. So, kailangan din po natin maglagay ng application sa cellphone natin para connected po siya. Magda-download tayo ng application para ma-connect natin siya. First, kakalibrate, then download the application para magamit na po natin siya. Okay? So, mas maganda po ito kasi pag ilalagay niyo na po sa box yung lalagay nyo na po sa case yung cellphone nyo, tatanggalin nyo lang to. Lagay dyan. So, pwede nyo na po ulit ilagay yung cellphone nyo sa case. Okay na po. So, this is it. Okay. So, na nagustuhan nyo po yung ating unboxing. So, pinakita ko lang po sa inyo. Ito na po yung bago nating gimbals. Para sa susunod na video po natin. 360 siya. Yan. Ikot lang. So, this is the power button. And then the mode, zoom, and then dito yung left and right kung saan yung gusto papuntahin. Meron din siyang parang trigger dito para nakastay lang siya. Hindi siya iikot-ikot pag pinindot nito. And this is the tripod. Okay, nice. Maganda. Ayos po. So, i-charge muna natin para may power siya. And then, i-calibrate natin. So, yun na po ang laman ng ating DJI Osmo 4. Sana po sa susunod na video natin sa vlog natin, ito na po ang gagamitin natin. So, first time kaya i-adjust pa natin to. Mag-a-adjust din ako. Pero siguro di na kayo mahihilo pagka nag-video na po ako. So, sana po magustuhan nyo po ang bago nating unboxing. And please like, share, and subscribe. Alex Tipz. Thank you for watching.